Hello mga ka-venture, biyahe na ulit tayo from Sangay Camarines Sur to Quezon City, no? At samahan niyo ako sa aking biyahe. Balik na tayo sa realidad. Let's go. Time check is 3:35 in the morning. Hawakan mo muna, baka lumipad tong bag natin. At malamig na pagkaumaga. Ride safe. Yung petsa pala ngayon ay 27 at sa Quezon City tayo magbabagong taon, no? Bali nagpasko lang tayo dito sa Kamsur at sa Quezon City naman tayo magbabagong taon. Yun na nga. Samahan nyo pa rin ako sa munting biyahe ko. Ride safe. Ayun mga ka-venture, at nandito tayo sa Hanawan Camarines Sur. At binabaybay natin to papunta ng Naga, no? Ito yung Hanawan intersection. Shout out sa mga taga Hanawan. So ayan, at update ko na lang kayo ulit mga ka-venture, no? Let's go. Oh, hello mga ka-venture, at nandito tayo sa may Pili, sa may Bicol Petroleum, no? Nagpapultang na tayo at para tuloy-tuloy na yung ating biyahe. At sa sunod gasolina natin siguro o mga siguro atimunan dyan.
nagsabi daw dito sa may Pili proper daw, may kalsada daw rito papunta ng Milaor, at ating hahanapin sa may simbahan daw. At ngayon pa lang ako makakasubok dito. May nagsabi naman daw maganda rin daw yung kalsada. So ayun, at hahanapin natin kung saan yun. Samahan niyo ako ulit mga ka-venture. Ride safe. San Fernando, ayun. Ayun. San Fernando. Alternate route. So ayun na. At nandito tayo pa San Fernando to. At yun, unang pasok ko dito. Baguhan tayo dito. Adventure, at nandito pa rin tayo sa shortcut to papunta ng Manila. Hindi ka na dadaan ang Naga proper. So dadaan lang tayo dito kasi baguhan tayo dito sa kalsada. Hindi natin gaano kilala yung kalsada rito na. So right safe.